What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. So karon magpa-dentista kami. So i-dentista na to si Dodong. Nasa do you days Dodong. So ato mi kay Madam Doktora Amelia. Amelia is si ano pala yon? Hindi, yung prinsesa sa ano ba? Sa Spain. Amelia ba yun? Hindi pala. Si ano pala? Si Anne Hathaway. Amelia, Princess of Shimilba. So, karon magsugod na may kalbaryo kay nanay klase sa mga high school. Public. And private wala pa. Monday pa. Hindi, ang high school man. So, let's go. Karon, nandito kami sa clinic. Papapaklinik kami sa akong anak. Ito na ang iyang ngipon. Sa first. Si Dudong. That's Doc. Hi Doc. Hello. Welcome to my vlog. Hi vlog. Welcome to my guys. Hi guys. So, ako asawa na na. Karaang TV guys. Gagamudak lagi na. LG 1990 pa. Okay. Oh, hold on. Okay. And first na dentist na JC. Yan. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na dahil. 7, 8, 9, 10. Oh, go. Sige, one more time. On top. Oh, downside eh. Ito sa opos. Yeah, klaro na. Oh. Tumay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yay! Go. I-upload ako sa YouTube ang tip. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 6, 7,
eight, nine. Okay, ten. Very nice, very nice. Iba, di ka mo count ba? Wala naman ako, 9 and a half. 9 and 1/4. 9 and a half. Ah, sige, one more time. Dapat eh. Tay na ako. Okay na na. Okay. Wow, ka-nice na. Iba ba? Let's check out na ako. Nakadapit na rin. Okay, dahil. This best. Sa Cebu naman. One, two, Kanina na-trip. Tapos Cavite, hindi. three. Ito na siya na. Kini yung duha, origin ka na. Permanent ng duha. 4, 5, Okay na siya kino. Abi nakuha siya gamay. Kanang ito pa siya nakuha niya. Ano ka ba din? 6, Okay, nakuha na rin siya. 7, 8, Yay! 9, 10. Yay! Very good! Up here. Yay! Bihis ng dudong Ano? Ano, hockey station na kuhaan siya at So, dili yung kamot yung dati. Oo, makikit niya. Kamu to siya, maganda mo siya. Ano ba dili at rin ako? Oo, ano din siya ba? Naka-feeling mo nga. Naligaw din siya, nag-kiss-kiss ka rin. Repair na ba niya? Yung root canal niya, normal rin na siya. Ito, ang kilid ng root. Normal na ba nga? Ito, ang kilid niya. Worth it ba? Hindi, serious na. Wala din siya makram. Tingnan. Ako ang mga Kung na root canal, root canal na niya. makram na ang weight na sa Okay. Nice one. Yay! Happy feet. Yeah. Yung ano pa, guard po. So guys, tapos na tayo mag-cleaning. And thanks for watching. See you the next vlog. Meron tayong merch guys. Available in 2 design. VisLog channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahinga ni VisLog. Maraming salamat. Paalam!